Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? So, let's go. Punta tayo ngayon sa isa sa pinagmamalaki sa Ormoc, ang Lake Danao. So, mungadto ta. Right, sa Bisaya pa, mungadto ta. So, yung ibig sabihin, punta tayo ngayon kasi matagal-tagal na talagang hindi tayo nakapunta doon. So, si mama kasi hindi pa rin nakapunta doon. First time niya, magsi-senior na lang siya dito. Pero, hindi pa talaga siya nakatry magpunta doon. So, ipatry nating pumunta doon sa Lake Danao. So, nandiyan na yung service natin. Yun, nandoon. Nag-antay sa atin. So, pupunta na tayo. Tapos daanan na natin yung Heaven's Peak ba yun? Yung maraming bulaklak. So, tingnan natin kung gaano kaganda yung pinagmamalaki sa Ormoc. Kasi, I'm proud of it. Kasi nga, basta dito ako, diba? Tapos, hindi ako nakapunta pa. So, pag bumisita kayo dito sa Ormoc, dapat mapuntahan talaga ninyo ang Heaven's Peak, tapos yung Lake Danao, kasi may mga restaurant din doon, tapos yung Kalanggaman. So, as of now, ang target natin ay ang Heaven's Peak at saka yung Lake Danao. So, let's go! Travel na tayo. Okay? So, dyan lang muna kayo. Dito na tayo sa Lake Danao Natural Park. So bago tayo pumasok doon sa ano na yon, sa lugar na yon, dapat daw may alam mo yun, parang environmental fee lang siya. Of course, for safety na din. Tapos ang maganda rito, yung 10 years old pababa, libre. At saka senior citizen, libre din. So makaano tayo, makasave tayo. At saka mas okay din kasi alam mo yun, napakaganda ng protocol kasi malayo pa lang yung area ay na-monitor na tayo. So dito pa lang tayo dapat dapat may health and safety protocol. So wait tayo, nakapila tayo para sa bayaran ng entrance fee. Yung entrance fee nila is just 50 pesos. Alam mo yun, for maintenance naman, kahit naman saan tayo magpupunta, at saka for kahit naman saan tayo magpunta talaga, dapat naman talaga may ganun kasi nga sa mga taong nagbabantay din. Okay, so standby muna at we are so excited to go there sa Lake Danao Natural Park. So standby muna tayo kasi mag-payment muna. Nakuha na natin yung ticket natin. So ito yung tagti 10 pesos. So punta na tayo doon sa Lake Danao. Go! Yay! Let's go! Sa wakas, nakarating na tayo sa Lake Danao National Park. So, sobrang lamig dito. So, enjoy lang natin yung view here. Kung napansin nyo, tingnan nyo, may mga fog pa. At saka, wow! Napakaganda talaga at napaka-mystic yung area. You know? Wow! Whew! So, ito na talaga. Kung napansin nyo, nandito na kami sa floating restaurant or kaya parang cottage, right? Pwede ka mag-order dito ng mga pagkain, i-request nyo lang, pero pinagbabawal na yung pagluluto sa mismong cottage, yung sa mismong floating na to kasi of course sa natin sa DENR, 'di ba, pinangalagaan, pero dapat talagang may safety protocol tayo, may life jacket tayo dito, nakaabang lang para sa kung gusto kang tumalon kasi mismo dito sa gilid pa lang sobra talagang lalim. Right? Alam kong itong lake na to ay hindi siya na-measure. Parang may nagda-dive na dito ng American, right? Pero hindi siya, kaya sobrang ganito yung color ng anong tawag yan? Nakatindig balahibo yung niya. Kasi yung color dito sa may gilid pa lang, kung napansin nyo talaga parang blue na. Pero ang ganda ng area, sobrang linis. Alam mo, tingnan mo lang, di ba, na paligiran. At saka take note, ang layo nito. Di ba, ang layo at ang lalim. At saka bukid dito na paligiran ng bukid. Wow, napakaganda. So, andito tayo. Hala, maulan. It's raining. So, nandito tayo sa Lake Danao. So, alam nyo yun, napaka-swerte natin at nakarating tayo dito. Safe at saka alam mo yun, masaya with the family. So, enjoy lang natin kasi
medyo malalim daw to, hindi daw to tawag yan, maganon, di ba? Sobrang lalim daw. So ano lang tayo, tabo-tabo. Tabo-tabo talaga no. Tapos post lang tayo dito sa gilid kasi nga yung floating natin okay lang din naman. So yan. Masaya naman at saka yun medyo malayo dito yung medyo nasa middle part na tayo kasi mas maganda pag dito tayo kumain sa floating na to kasi mas maganda. At saka mahangin. Iba yung dito, iba yung tawag niyan, iba yung hangin sa Lake Danao, sobrang lamig. Kahit medyo mainit, makulimlim kasi napaikutan po siya ng bundok. So kaya medyo medyo malamig. So yun. Pero magbaon kayo ng tuba para mawala yung masyadong yung lamig. So yan. Enjoy lang tayo. Ito nirentahan natin yung cottage, 150 per hour. So, kayo kung gusto nyo ng feel ko sulit na yung 2 hours to 3 hours, 4 hours, ganun. Kasi yung 5 hours, parang feel ko sobrang tagal na yun, lalo na yung target nyo makita lang naman yung lake at saka kumakain dun sa mismong lake. Kasi pag 5 hours na, manguray na good mo. Right? Saka, alam mo medyo malayo pa kasi yung biyahe from the city. Kasi sasadyain talaga siya kasi bundok nga. Tapos may lake yung bundok. Tapos mayroon din kaming kasamahan yun, Yan, nandun sila sa kabilang parang floating. So kami meron din. So meron din doon. Doon din meron din sila. So enjoy lang natin. Yeah. So try nating tumalon mamaya. Pero mamaya na kasi sobrang lamig. So talon tayo dito sa sa lake na to kasi sobrang ganda. So alam mo yun, talon lang tapos ahon agad kapakapakan kasi sobrang lamig. So yun, mamaya magpainit muna. Kahit mainit, sobrang lamig ng hangin dahil yata sa hangin galing sa bundok. So kaya sobrang lamig. So yan, yung iba naligo na. So yan sila, naliligo na sila. Yan sa gilid lang, dapat hindi ka makabitaw ng lubid kasi medyo malalim nga. Parang siya parang diving kasi malalim nga. So nakakatuwa yung iba na na gustong pumunta rito na sobrang kasi ang ganda ng panahon, alam mo yun, walang tapos mainit, malamig combination. So sobrang nice yung pagkakataon. So picture ka dito, maganda talaga. Okay? Ang Lake Danao sa Ormoc. So maganda. Okay? 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 Nabawal 물어보 ako kasi napaka hindi ko alam kung anong yung nasa ilalim. Parang feel ko ang bigat na hindi ko maintindihan. Parang nakakatakot, sobrang nakakatakot. Pero of course, ang ganda naman talaga. Ma-amaze ka talaga, sobrang linaw. Pero ang iniisip mo, parang sobrang lalim kasi. Hindi natin alam kung ano talaga nasa ilalim. Kasi hindi mo na talaga, walang tao din, kunti lang. So nakakatakot. Okay, dahil sobrang lamig, magkape muna tayo. Kasi ang lamig dito. Yan. Nagdala kami ng thermos kasi nga alam kong malamig dito. So yun, coffee muna. Wow.
Ayy, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday, laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn 100 miles on the 90, gotta pray to God that we just do not crash. Okay, acting no C like I just tried. Ayy, shorty the school to my rocket, I'm not talking about Jack Black. Ayy, what you do when you doing something you not supposed to do? Thinking it's gon' shield the one you love like they bulletproof. Just like Paul Pierce, all lie when they know the truth. Ayy, all cry in the end when she leave and she take your juice. Ayy, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the. Thank you. Uwi na tayo at sa maulan na. Yun o, malakas na yung ulan. So, uwi na tayo yun o. Dito sa lake. So, medyo malakas na, magbihis na tayo. Okay? Thank you. Yan. Diba, ang ganda ng ano, ng area. So, bihis time na. Enjoy yung ano natin, yung travel natin dito sa Lake Danao. Sa sobrang, parang ang ganda ng ng ulan. Pero ito din nakikita ko din, laging umuulan talaga pag nagpunta rito. Okay, blessing. So, nandito na tayo sa gilid ng pampang ng lake. Napakaganda pa rin. So, nakabihis na tayo para ready na tayo para baba na tayo doon sa Ormoc. So, pag may time kayo, please visit this particular view kasi napakaganda at napakalinis dito. Tingnan mo naman kahit maulan, ang ganda pa rin tingnan. So, this is the Lake Danao of Ormoc. So, naabutan tayo ng ulan. So, wait na lang tayo kasi masyadong malakas na yung ulan. So, pero nandito na tayo sa sa gilid para diretso na tayo mamaya. Uwian na tayo kasi around 3 o'clock na. So, alam mo yun, malayo pa yung biyahe natin going to sa barangay natin. So, thank you. Muna, chill lang muna tayo dito. Oh, may puti. Yan. Chill lang. Okay.